Daig mo pa isang mata. Kanina'y lang mo ba bigla namang nawala? Daig mo pa isang mata. Ano pa yung baba-baba? Ano naman siya yan? Hindi alam pagkaganda-ganda ng pagkasabi mo. Sana'y tayo lahat kami Hindi pa alam. pagkasaya-saya ng buhay ko. Bigla lamang na iba. Kay bilis namang maglako ng pag-ibig mo sinta. Daig mo pa isang mata. Kanina'y nalala mo ba bigla lang nawala? Daig mo pa isang mata. Isang pa yan, isang kanta pa yan. Yan? Magkasunod na yun. Ha? Concert? Ay, ikaw eh. Come on.